gusto ko malaman kasi ang daming hero din naman talaga ng EVOS. Sasabihin natin, they combine the Hayabusa and Claude. Nakita natin yan sa group stage. Correct. Like you said, Batters. And nakita natin yung Changhe. Yun, nakita natin yun. So, they have a lot of pick. Di mo basta-basta sila ma-out-pick. But then, Burmese go, banning that Chu. Then EVOS banning that really, ang bilis binagkagin nila yung Harry. Pag yung, okay, ito na talaga tatanggalin natin sa Harry. But, do you think, yung iba pang picks, hindi mo makukuha pa nila dito yung Hayabusa and Claude pick? Pwedeng ino-open na yung Hayabusa dito kasi Harriet is actually a good answer to the Hayabusa din, paring Doggy, di ba? So, tignan natin kasi ang gusto ko makita dito for the side of EVOS, if they run cheese strats, why not go for the Franco? Why not go for the Kaja and Selena pick na pwede rin. Ngayon naman dito para sa Burmese Ghouls, they are also good with the Tigreal pick. Yeah. Pwede rin nilang and the Tigreal pick, walang makakapigil. Walang makakapigil sa Impulsion. Tingin ko bakit pick ng Burmese Ghouls yung Tigreal kasi ibang klase tulad dito sa Pilipinas hindi naman meta ang Tigreal pero sa kanila talagang nakakagulat dito sa MSC na iba't iba pala yung meta. Yun nga, ang tanong ko naman sa'yo, Batters, kasi yung first day ng group stage, almost Claude is big all the time. Lagi nakukuha si Claude, hindi nila pinapalampas. But then sa second day ng group stage, si Carry naman, lagi kinukuha. Ano masasabi mo doon? It's the nature ng mga tanks natin ngayon eh. Like the Rizla's getting picked, Rock is getting picked, Minotaur, Akai. Yeah. So yun yung mga heroes na gusto mo. You want someone who can shred and join the fights in the early game. Especially sabihin natin Akai. If you pick Akai, automatically you get superior team fight just because you have this one hero na kaya mag-zone out at kaya mang-lockdown ng isang tao. So as long as you have that at hindi siya nahahawakan, there is an opportunity for the carry to shred everyone. At sabihin natin, kinukuha nila usually kapag may carry, Esmeralda, Sams, anything that can actually bruise yung kalaban. Not necessarily kill, but bruise. So that, pag dumating yung point na kailangan ng cleanup, that's when the carry comes in. True. Gusto ko lang sabihin dito, ninakaw ng Burmese Ghouls yung Hayabusa. I mean yung Claude. Yung Hayabusa, sorry. Yung Hayabusa. So, priority picking the Hayabusa, ladies and gentlemen. And right now, EVOS Esports SG, natagalan sila actually on picking their core hero, Kuya Doggy, which is the Claude. Yeah. Na kakasabi lang ni Batters is sa mga best pick. So, dito pa lang nakikita ko na ang EVOS biglang tumagilid dun sa draft nung nakita nila yung Hayabusa counter pick. Yeah, so I wanna talk about this. Nakita natin when Onyx is facing against other team, they always ban that Diggy. But now Diggy is open for Burmese Ghouls. We never saw them na ginamit nila yun. Yes. Batters, ano masasabi mo dun? I feel na yung Onyx kasi kaya nila binaban yung Diggy is just because of the vision game na pwede tayo magkaroon dito. Not necessarily, mga kaibigan, na kapag sinabi mong magpipili ka ng Diggy, gusto mo yon para magbigel ng disable. True. It's not about that. May times na gusto mo lang yung bomb kasi napipigilan mo yung tank na mag-initiate bigla-bigla. Correct. And sa totoo lang, just seeing the Diggy and the Rizla in one position, that's actually scary para sa akin kasi kung mamamain sila dito ng EVOS Esports SG, they will get the upper hand. Sobra. Malaking factor din yung Diggy. To the point na kapag nag-clash kayo, naipit kayo, isa man naipit sa inyo, kaya niyang i-cancel out yun lahat-lahat, kaya nilang tumakas. And usually kapag may Diggy sa isang team, kaya nilang kumambak sa isang clash na natatalo sila. Totoo. So, we saw Minotaur's ban. So, sinasabi dito ng Burmese Ghouls basically, on my side of view, na pwede kayong kumuha ng Akai, we have the Diggy, like Batter said, pwede lang pigilan yun, but it's not always the point of that, di ba? Yes, correct. To bully with the bomb. Yeah. Ayun nga naman. But, kung titignan natin dito, sa tingin nyo, anong kailangan iban dito ng EVOS? Kasi they're having a hard time to ban sa a hero. Yeah, mid lane na lang ang inihintay ng Burmese Ghouls dito. Speaking of mid lane, Gushon, actually, but the Kadita is open. Is actually one of the best combinations with the DG with the C-Sid. Yung C-Sid sa lupa. Drop waves ni Kadita, Kadita dito with the help of the time journey. Sobrang ganda ng sustainability. And mind you, EVOS
wants that rotation dahil meron kang Kadya Selena. So, kagaya ng sinabi nyo, pag binax out ni Diggy, yung mga time bombs niya, sa loob ng mga bush, yung Kadya, even though masakit yung damage niya, yung buhay niya dito sa early game, parang 1/4 na lang din pag tumama yung tatlo, Kuya Doggy. Yeah. Your team is Okay. working. I like the pick of the thumbs dito kasi kung iisipin mo nagkaubusan tayo ng tank dito bigla. They ban out the Minotaur and now the only one open is Akai. Gusto nilang i-secure dito yung thumbs so that they have this frontliner na kahit papano kaya mag-sustain ng damage. And Burmese Ghouls, alam nila na the Akai is open, magandang combination yan para kay Terizla, magandang combination yan para kay Diggy, hindi ka mapipigilan dun sa pag-ikot mo, and with the Kadita as well. So, ang daming ways para i-sustain Kadita yung sarili niya dito, especially with the ultimate pa and the Diggy ultimate. Picking. Sa akin, ito, I was just gonna leave something here kasi napaka-weird talaga ng Tamus pick. Which is, I like it, to be honest. Gusto ko din yan kasi pwede siya mambully. Pwede siya mambully and when well-farm, malakas yung sustain ng ulti niya. But sila kumuha ng Tamus if may offlane na sa Dalawa. Pwede silang kumuha ng Akai, right? Kasi ngayon, wala na silang tank. Sa tingin mo, anong tank ilalabas nila King Envy? Siguro, they're aiming for a tank na kayang mag-sustain. So, the one things on my mind is siguro, madami pang open na tank eh. Hindi ko Beleric. Beleric, pwede rin. Parang yun na lang Ako nga, Hylos eh. Hylos, sabi ko, ayun na, Hylos. yeah, nice one. Yeah, hindi na nagtugma tayo. Nagtugma kayo? Bakit? First time natin nagtugma. Baka eto na. Eto na, pag-predict, eto na, pakiramdam ko, magpe-predict, magsama na tayo lagi. So pag nag-predict ako, Sama ako sa'yo. eto na nga ba sinasabi ko. Pero gusto ko Parang lang din di naman. idagdag na nakakatakot yung Diggy, Kadita, isang Akai, tapos may Terizla pa. At syempre, may Hayabusa pa sila na kayang, alam nyo, kayang mamulis, kayang mag-pick off lahat na yung damage output na kayang ibigay niya ng Diggy Hero. Yeah. Yun eh, that's it. So this is Burmese Ghoul versus EVOS Esports Singapore. Prediction, Manjin. Burmese Ghouls to, basing on the draft, sobrang nahirapan yung EVOS SG, naubusan sila ng tank. High loss is considered a cheese pick. Pinag-usapan natin kanina, ang hirap umadlib kapag meron kayong cheese pick. Yeah. Yun lang. Burmese Ghouls Game 1. Butters? I have to side with EVOS Esports SG just because the Selena is still there. 5 seconds till the enemy reaches the Ako, battlefield. Burmese Goals ako eh. Smash Kasi Kadita pa lang, dun pa lang nakuha na nila. Lalo na yung Diggy, malaking factor yun eh. So, Manjin and Butters, let's go. Let's go indeed! Game is boss! At nag-transition na kami, Burmese Ghoul, Pride of Myanmar! Laban dito, syempre, sa The Pride of Singapore, EVOS Esports SG, it's 2-2. Tama ba? Sa ating prediction. At ewan ko lang, Kuya Ters, tingin ko, nakachamba lang si Kuya Doggy kanina sa kanyang prediction eh. Alam mo, nag-connection na kami ni Kuya Doggy. Parang di naman. Hindi mo sige na, nga. alam mo, mas connection pa kami ni Kuya Doggy kaysa pagka tayo nagle-lane sa... Sa Maybe. plane, pwede. Alright, so ating pag-usapan dito, Kuya Ters, high-loss pick, medyo nawala sa ating meta around, actually last year pa yan eh, di ba? So, with the Diggy composition na Akmen, high win rate nung group stages, parang mahihirapan na ata ang EVOS dito para sa akin, Kuya Ters. The thing about it is, kapag may digi kasi kayo, yes, maganda siya, full-on team fight. Makokontrol nyo yung team fight, yung stuns, mapipigilan nyo. You can control the map, everything kaya mong kontrolin. Oo. But at the same time, if you think about it, yung high loss, it makes perfect sense. Kasi kung hindi mo ipapang-initiate yung ultimate mo dito, Yes. you can use it to get out. So kumbaga pantakbo na lang at yung mga time bombs kasi, ang bagal lumipad nun. Eh yung high loss, mabilis sumakbo. Oh, kung hindi favorable yung fight sa EVOS SG, they will just drop that. At kapag dinrop nila yon, most likely they can get away. Pero always remember there's this thing called reverse time na meron si Diggy. Oo. Kaya pabalikin yung isa. So, yung casualty na dapat aabot ng 4-5, magiging isa. Pwede. As long as they can get out. Well guys, tignan natin dito. The Hylos and the Diggy, ang kabayo laban sa Kwago ang ating natutunghayan as we are just waiting for the game to start. Dahil nagkaroon lang tayo ng oting timeout. Ang tawag natin dyan ay timeout. Oo, chillax lang. By the way, Kuya Ters, Ano? feeling ko yung mga botohan ng mga tropa pips natin, feeling ko baguhin nyo na eh. Yung mga bumoto sa
Diversity Helheim, na-GG na Oo, yung na-GG nila. na. Na-GG na yung Na-GG na pusta. Ano nila, yung... Guess coin. Guess coin. Oh, pero Tagilid. alam mo, kung papansin mo yung EVOS Esports SG dito, Oh, ano meron? kung hindi sila naging Mobile Legends player, pakiramdam ko mga K-pop idol tong parang, mga to, yung parang popogi. pwede sila sumayaw no? Ito Ewan. nasa gitna, si Kuya, Parang gano'n Tingnan mo, si Older Bambi, si Ace, si Soul, si JPL at si Potato, pwede sila magtayo. EVOS boy band, pwede. Pwedeng ang ganda Pwede. ng branding no, Kuya Ters? Oh, color blue sila. Tama naman. Color blue. Siyempre, speaking of brands, maraming salamat siyempre sa ating mga sponsor, ang ating legendary sponsor, ang Smart at ang elite sponsor, Realme And at HyperX. Maraming salamat. MSC 2019, we've seen a lot of things na nangyari na all throughout the group stages. Ano pa ba yung mga dapat natin na-expect? I do think that the group stages, since wala nga talaga malalaglag doon, most of the teams opted to go for their comfort picks. Yung mga picks na alam na ng kanilang mga kalaban. Feeling ko nga, speaking of comfort pick, Kuya Ters, ganun na talaga dapat yung gawin tingin ko nung group stage, dapat doon na nilabas yung mga mga pambalugbugan na gera. Parang dapat wala nang doon, wala nang tagu-tagu ng strat. Bigay mo na yung strat doon. Bakit ko nasabi, Kuya Ters? Una, yung kalaban mo, makikita at mapepersa siyang mag-aral ng 2 araw kung paano makakounter yung stat mo. So, kumbaga doon pa lang, siniset mo na ng mataas yung standard. And just realizing, Kuya Manjin, na gano'n na nga yung pinaka nangyayari sa atin. They have a lot of time to digest kung ano man yung dinadala ng mga team. And if there's something odd, in terms of banning, lahat naman halos nagbaban ng mga meta heroes Oo. But ang pinaka historically, Oo. hindi naman historically kasi nung isang araw lang nangyari yun Kahapon. There's this thing about Onyx banning out the Diggy and the Selena, di ba? Ayaw nila. There's some underlying reason. There's always some underlying reason kung bakit nila binaban yung mga ganong heroes. Kasi, Kuya Ters, mind you, yung time bomb, guys, 550 damage level 1 plus the extra magic damage na magpupunta sa digi dito. So, kapag tumama sa'yo yung time bomb, 550 times 3. Letters. Kaya mo yan? 1,650. Ang galing mo doon. 1,650. 2 bar kaagad ng life mo. Yung mawawala. 2 bar. Yung kalahati kasi na bar, pag nakita nyo po yung health bars sa laro, yung isang linya na kalahati, 800 yun. So, biruin mo, yung digi, pag tumama sa iyo yun, 2 kagad, yung bar na mawawala, yung extra magic damage item niya pa, meron. So, kumbaga, Kuya Ters, napakasakit talaga ng damage. Yun nga yung pinakamahirap na task na kailangan gawin dito ng EVOS Esports SG. It's all about the map control. And once the map control, nakuha dito yon ng Burmese Ghouls, it's very hard to take back. Yes. Kasi unang-una, it's the Diggy. The Diggy can stop you from actually just going in for the face checks on the brushes. So, ibig sabihin nun, saan nga ba safe? Speaking of map control, di ba? Burmese Ghouls having the Hayabusa and the Terizla na kayang mag-sustain lang sa lane. Meanwhile, isang Tams lang para dito sa side ng EVOS SG, paring Ters. So, isa lang yung, sabihin na natin, off-laner, suicide laner for EVOS SG. So, yung split push options dito ay much better para sa side ng Burmese Ghouls, Kuya Ters. And Burmese Ghouls, we've actually seen them play. And syempre, hindi sila nakaisa sa Onyx. But at the same time, kamunti ka na. Tsaka may palag. May palag. Actually, yung EVOS din talaga, may palag talaga, Kuya Ters. It's a matter of draft talaga. Kasi kung papansinin mo, men, ang tagal ng pick ng EVOS dito. Ikaw, isa ka sa mga draft lords. Kapag ganun ba na tingin mo nga, kailangan, ano ba mas okay? Magre-react kayo sa pick ng kalaban o kayo yung magdidikta ng pick? Parang ganun Kasi nakadepende din sa game yan Nakadepende din sa game. If it's game number 1, you should just go for comfort. If comfort doesn't work, game number 2, you try to adjust to something na tingin mong magkakaroon ng problema yung kalaban nyo. If you have something like a cheese strat na pwede mo ilabas, that's the time you do it. Game number 3 is where everything na ibabato ng kalaban mo, medyo kailangan mong sumagot. But at times, yung pagsagot din kasi hindi din nagiging maganda. Kasi kakasagot mo, may times na hindi na nagme-make sense yung draft.
just because you just wanted to counter everything na nandun sa may kabila. Kakasagot mo, wala nang tanong, Ters. Yun ang nangyari dyan, ladies and gentlemen. Oh. And right now, guys, kitang-kita ngayon sa ating game number 2 na ang EVOS ay medyo tumagilid. Medyo naging questionable nga. Questionable, yes, but same time, walang questions dito kapag ka nanalo ka o natalo ka. Alright, so mukhang mag-end tayo sa break and kita-kits muna, guys. Magbabalik ang MSC2019. Your team is picking. Diggy. Your team is picking. Alright guys, kami po ay nagbabalik Sonara. dito lang sa Your team is MSC2019 picking. Burmese Ghouls. Laban syempre sa EVOS Kadita. Esports SG. Nagkaroon na Your tayo ng konting team technical is picking. difficulties pero magkakaroon lang tayo ng remake pero same heroes ang ipapakita dito ng mga teams natin. Palms. As we are now seeing the Selena, Your team Kaja, is banned. Famos, the Diggy, Kadita, and there is the pick, Kuya Ters. And it's Same lang naman. technically the same picks. Nothing new about it. Makakita tayo ng high-lows. Kung ano yung nakita natin kanina, makikita lang natin uli dito. And we did talk about the drafts na din. I feel that the Tams will just pressure the lanes. And it's going to be very hard for him to actually stay Your in team one is lane kasi picking. I just feel Burmese Ghouls dito will force a lot of fights. Especially with the Akai, Terizla, and the Diggy combination. Yes. Nako, eto Kuya Ters ha. Napag-usapan natin kanina na 2-2 ang ating gusto. Ngayon, pare koy, Akai na sinasabi mong best aggressive tank. Well, actually, semi-aggressive lang. Mas aggressive pa rin ang Grok. Tingin ko magiging magiging isang key factor para sa side ng Burmese Ghouls.
Okay. So right now, we have our game number 1, Burmese Ghouls versus EVOS ESPORTS SG. Myanmar representative and the Singaporean representative respectively. Myanmar! Myanmar. Myanmar, dalawang MPL, ladies and gentlemen, para dito. At dalawang second placer. Konting brief history lang, ang Burmese Ghouls po ay nasilat ng isang underdog team, which is ang Team Resolution. At ang EVOS Esports ay nadali din, syempre, ng kanilang nakalaban, which is ang Team Gig Fam na nanalo kanina. So paring Thurs, nagsimula ng gera, pakilala muna natin. Let us go for the team rundown. Burmese Ghouls, Ice on the Diggy, Ruby Didi will be playing the Kadita. CG0 as the Terizla, Panda will play the Panda, Kai, Ace as the Hayabusa. Odir Bambi will be using the Selena, JPL as the Kaja, Potato as the Tams, Soul as the Claude, and Ace will be using the Hylos dito. Alright, Kadita, medyo low win rate to pagdating sa Pilipino meta, Kuya Turs. Pero right now sa MSC, nakikita natin kung gaano kalakas ang isang Kadita. Especially na kapag ang Kadita mo sobrang galing mag-position. And just looking at EVOS Esports SG din sa ngayon, it's more on the fact that they need to abuse the high loss. Pero right now, ayaw nila bigyan ng space. Makahinga dito ang Burmese Ghouls. Almost getting the kill on that Diggy, pero makakatakas pa rin siya dito. Alright, so ito na nga, ladies and gentlemen. 1 minute in, walang nagkapatayan dito. Pero ayun, naku po, the crab coin ay makukuha dito ng side ng Burmese Ghouls. Warrior boats ang kinuha dito ni Thams. And things are looking pretty steady. It's just that EVOS Esports SG has been very much aggressive in terms of just getting the fights. Akai will go down, and that is going to be the first blood going to the side of EVOS Esports SG. Right now, looking at EVOS, they're just staying there on the brushes. Alright. Wala naman silang special na ginagawa. It's the same tactic again and again. Oo. Hit arrow, shoot arrow, hit arrow. If it hits, okay. If it hits, patay. Ganun ang plano, Kuya Turs. Pero eto na, ang pagbabalik ni paring Ace sa ating mid lane. Here comes the 1,000 pounder. Pero medyo makuna talaga ang kabayo, paring Turs. This is something new kasi ang isang Hylos, gusto niya rin na lumalapit ang kalaban sa kanya because of the second skill. And napakalakas din naman ng zoning ng hero na yan. So it's a matter of zone para dito sa side ng EVOS. Because they also have the Selena Arrow na sinabi mo nga, naku po, Weather of the Ocean Rough Waves papasok dito para kay Madam Kadita. At siya ba ay mabubuhay? Yes, mabubuhay siya. Okay, ang pinakagusto dito sa EVOS Esports SG is they realize that they need to move early. If they don't, they're gonna have a hard time mamaya kapag ang mga level 4 na tong mga heroes sa side ng Burmese Ghouls. Abisa Arrow will get thrown out. Ayaw pumasok dito ng Hayabusa. Napakahirap naman talaga kasi ang dami kasing kill threat. Pero ngayon, Burmese Ghouls, sabi nila, CJ0, gawin mo yung Terizla na magsistay lang sa lane at uubusin. Ayan o, 3 strike, ubus yan. Ubus yang minions na yan. Kaya sabi dito ni paring Soul, sige, sasamahan ko muna yung Terizla at susubukan kong tapatan, susubukan kong bawasan ang gold. As long as hindi ka naman kasi tinatamaan din nung 3-hit combo niya, you're practically safe. But oh dear Bambi, nice use of the flicker. And he will actually get away. And naiwasan, kamunti ka na. Oh my, pero tingnan natin, there's the pull coming out dito para sa side ng Burmese Ghouls. Ring of order for JPM, pero man, the stars are shining para dito sa ating Diggy. Oh, Breath of the Ocean, hindi natama sa kabayo dito, pero nasa likod si paring Oh Dear Bambi. Right now, EVOS holding the line doon sa bandang top lane. Okay, so ngayon hindi nila pinipressure dito ni Soul. That is a good implication para sa side dito ng EVOS Esports SG. It's one of the things na kailangan nating bantayan dito kung paano mag-evolve si Soul from a marksman into a full-fledged carry pagdating ng mid-game to late game. Ang importante lang dito is kailangan natin malaman kung kailan siya mag-spike. And just looking at the scores right now, mukhang maaga. Selena
will pay the price, Ruby dito with the place. Grabe talaga ang agua bendita, the holy water, Kuya Butters. And right now, Potato namumula. Wow, tama ka, Kuya Ters eh. Yung control na binubuhay ngayon ng Burmese Ghouls, yung bumubuhay sa kanila sa laban. Pero sabi naman ni Soul dito, teka lang, ako ang pinakamataas na level sa team. I do think na si Soul ang pinakamayaman dahil nabigyan siya ng magandang lane. Pero yung mga ibang lane na kasama niya, nabubuli paring Ters. Okay, so that was a good move coming out from Potato. Just realizing na wala papalis sa kanya, pero here comes Soul with a placing duet. Ice, he will go down. Kill spray dito si Soul. Kakasabi lang natin na si Soul ang isa sa mga, actually ang X-Factor ngayon sa side ng Burmese Ghouls. Ang hirap sa Claude kapag nakuha niya yung una niyang item, which is yung may Devour mechanic, the Demon Hunter Sword. Yes. The Demon Hunter Sword with 4,000 gold. 3 kills in total siya dito with the bounty, Kuya Ters. Almost golden staff na rin siya dito. Yung mga passive ng mga items na yon magiging main tool ni paring Claude para ubusin lahat ng Burmese Ghouls. Technically uncontested, and look at JPL. The first sight pa lang, mga kaibigan, ng mga bombs, he just went back. Ganun lang talaga yung pinaka-idea dito. Ice, they don't need to go for the face check, and Soul dito with the BMI, he will get out. JPL dito, ito yung pinakamagandang aspect ng EVOS Esports SG, the zoning. But in terms of actually just going for the fights, Burmese Ghouls has this on lock. Ace dito, Magic Carpet, right? Medyo bitin eh, Kuya Ters eh. Tingnan natin. Ngayon, golden staff for the Kadita. Tama ka, paring Ters. What they need to do is to control every lane. Ngayon, yung Claude naman natin dito, Kuya Soul. There you go. There is the crab coin. Nako, mahila mula kay JPL. Mega kill para kay paring Soul. Nako, pare, mukhang tumatama ang prediction nyo. Nako po! Golden Stop! Golden Stop na si Soul dito, mga kaibigan! Ang paghigante ng api! JPL dito, mga kaibigan! Wow. Tumama yung pala! Nahuli yung kwek-kwek! Kada pana sa pulang kwek-kwek. Ngayon lang ako nakakita ng pana na tinusok ang kwek-kwek. 2-6, ladies and gentlemen. 7 minutes ang ating laruan. EVOS Esports SG. They are now pushing in. Napamali pa ata ako ng prediction, Kuya Ters. Fleeting time na kuha ni Kaja dito. Oh dear Bambi, pinapalo siya ng maso dito ni Teresla. And that is the momentum na gusto mabawi kahit papano ng Burmese Ghouls. Not exactly everything on the momentum para sa side ng EVOS Esports SG, pero naaagaw nila yan unti-unti. Is it the hammer versus the arrow, Kuya Ters? Ano ang pipiliin mo doon sa dalawa? Depende kung sino man nanalo, pero pinili ko yung ano eh. Yung pana. Yung pana eh. Yung pana, tama ka dyan. Soul dito right now, almost probably with the wind of nature, yun ang isang recipe na lang ang kanyang kulang dito. Grabe no, nagiging tulong din talaga yung kabayo dito, yung glorious pathway, talagang lumalayo lang sila doon sa time bomb. And the Turtles going to the side of Burmese Ghouls. EVOS Esports SG dito is just losing track of all the objectives na nawala nila. That is 2 Turtles uncontested para sa Burmese Ghouls. Yun na nga, Kuya Ters, ibig sabihin may dagdag ka pang buff na magmumula dito sa side ng EVOS Esports Singapore, and Soul kinukuha lahat ng crab coin, ladies and gentlemen. 90 seconds sa next objective natin, which is the Lord. Ladies and gentlemen, EVOS Esports SG, they are now running inside. They want the second towers. 4-6, 8 minutes in, lahat ng buff ay nakuha. Lahat ng masakit na damage ay kanilang nakuha. Realizing that Ace dito is just out of mana, ayaw na nila masyado mag-force dito, although Soul is one of those players talaga nagkakaroon ng onting problema in terms of finding the right angle to strike. Wow. Ace getting pulled back, and that is going to be hard for the side of EVOS Esports SG. Abyssal Arrow won't really hit. Endless Battle going to the side of Potato. Dito natin nakikita yung kapangyarihan ng firepower Oo. ng team fight ng isang Kadita with the help of the rough wave. So I do think tatagal pa ang ating laban na to, Kuya Ters, dahil dun sa mga unfortunate crash na ginagawa ng EVOS, dahil they actually tend to overextend. And overextension dito ng EVOS Esports SG
syempre, kailangan nyo bantayan yan. Oh dear Bambi, realizing na merong tao na nandun na i-take ng buff. Ace realizes na medyo malapit sa kanila and pareho pala silang may ace sa team. Yap. Oo nga, no? Parehas eh. Kailangan pala natin maging sobrang specific dito. Chillax ka lang. Easy ka lang. Easy ka lang. Makikita naman natin yan sa kanilang mga kulay. Oo. Kalma ka lang dito. Dahil guys, walang lamang. Parehas namang there's the girls pathway in the mid lane. Nasamahan pa ng Hurricane Dance. Paano ka nga ba makakatakbo kung ipit ka, Kuya Ters? Ang pag-ipit ay mahirap pero sa Akai, nagiging madali ito. At Potato just manning up against the Terizla. Laban yan. Ayan ang ayan, promise men, pag nagsuntukan niyang nagsuntukan niyang Tamos at saka si Terizla. Pwede parang panlaban ni Pacquiao. Parang panlaban ni Muhammad Ali. Dahil may laban dito sa bandang gilid. Blazing Duet para kay Sir dun sa bandang Lord. Pinag-uubos-ubos niya ang mga kalaban nila. Habang si Triple H, si GO, ang naiwan mag-isa. Iniwan ka na ng Evolution dahil wipeout ang Burmese Schools, EVOS Esports. They want the Lord. Let's try to check kung ano yung nangyari sa laban na yun. Potato going in and may napatay. Napatay yung thumbs ng isang digi. Pero still, Kuya Naspina Rooney. Naspina Rooney. Naspina Digi. Naspina digi. Okay, let's go back to that analysis. Thumbs dito went in. Si Digi dito, na sobrang pagpapanik niya, na sobrang organic, napilitan siya gamitin yung time's journey. Oo. At nung nakita yun na EVOS Esports SG, may nabawas ng oras doon. Sabi nila, tara na, pasok na tayo. Even though we don't have much CC, Correct. laban na kasi nawala na yung pasustain nila. At saka yung ikot-ikot kasi ng Digi, may 55555 yun eh. Oo. Di ba si 55555, yun ang pinakamalakas sa Zen Esports. Kaya malakas Di talaga naman- yun, Kuya di Ters. naman? Sakto lang. Di naman. Sakto lang. EVOS Esports SG right now, they are pushing in. Claude, tingin ko talaga si Soul ang pinaka naging make or break dito. Soul having the pre-farm and Kaja JPL with the clutch, Kuya Ters? Clutch Divine Judgment. Tatandaan mo, Kuya Manjin, ang sinabi nga sa atin, heart and soul. Meron silang heart at meron din silang soul. Ace dito will try to run away, pero right now, Burmese Schools, their backs against the wall. Pagbabalik. Nasa rope na sila dito. Look at that isolation coming up from Panda, but Soul dito going in. Grabe. Too much. Won't do much. Knock up is there. Ace dito, mga kaibigan, trying to get the kill on the Claude. Yes, he will go down, pero paying the price. 4 lives, mga kaibigan. 2 lives actually is gonna Si pay GO, the si price. GO. GO, oh dear Bambi, trying to go for the bottom turret, the inhibitor turret, but he won't get it. Potato on the other hand, Pinapatubig. 1v1 with the great one. Pinapatubig, kinagat, Kuya Ters, kinagat ang tubig iniinom yun, kaya nakawala dito, ladies and gentlemen, ang Kadita. Pero ang nangyari sa laban, Kuya Ters, Hurricane Dance, actually, hiniwalay niya yung EVOS Esports SG, walang naipit yung ikot ni Panda ni ang ito, mas naipit pa sila doon sa ikot ni Claude, which is the Blazing Duet. Okay, so as long as si Diggy dito ginagamit yung ultimate niya just to, you know, negate damage. Correct. At hindi yung mga stuns talaga, yung mga tinatanggal niya dito at tinenegate niya dito. It's 100% sure, mga kaibigan, na magkakaroon na advantage yung EVOS Esports SG. Yep. May tank pa dito na next, ladies and gentlemen. JPL going out. Nandito na naman si Soul. Wow, grabe. 10 stacks. Ay, hindi na kailangan, ladies and gentlemen, yung time journey. Tumatakbo na sila. Takbo, kabayo, takbo. At naku po, Burmese Ghouls kumakapit. Kapit Myanmar sa kanilang base. Kuya Ters, ano mangyayari dito? Breath of the Ocean, humahampas ng naku po, nandito na si Paring Panda with the ikot lang. Medyo bitin, ladies and Blazing Duet in front of everyone, and that is going to be a win for EVOS Esports SG. Karina trying to do something, but no. Game number 1, EVOS Esports SG. At tumama na naman ang prediksyon ni Paring Doggy. Pwede pala yun. Pwede pala